magmumukbang ulit. Yes, makakain na naman po tayo. Hey guys, what's up? My name is Sid and welcome back to my channel. So ngayon, nako, sobrang happy ako and sobrang excited ako for today's vlog because as you can see in the description and sa title and nakikita nyo naman sa harap ko, tayo ay magmumukbang ulit! Yes, makakain na naman po tayo. Talaga pong wala na tong payatan for 2021. Ang masaya ngayong hapon na to kasi sponsored po ang ating mukbang. Naku, nakakaloka! Sobrang happy ako kasi imagine, parang nagbo-vlog-vlog lang talaga tayo since January 1 this year. Tapos, may nakapansin din ng ating mga contents. Ayan, and right now, inisponsoran tayo ng pagkain for this afternoon. So, mukbang snacks ito for today. O, diba? Pero syempre, hindi lang tayo magmumukbang snacks. Of course, tayo din ay magkakaroon ng Q&A habang tayo kumakain itong napakasasarap na snack. This portion is brought to you by Pards and Brads. So, you can find them on Facebook and Instagram as you can see here. Ayan. Paano ko ba sila nahanap? First, syempre, kasi naghahanap ako for my cake. Tapos naghahanap ako ng minimalist cake. And I found this page sa Facebook. Nakita ko, Pards and Brads. Ito, totoo lang ha, hindi to eme-eme. Nung sinilip ko, napakaganda ng cakes. Napaka-minimalist. My type. Diyos ko, sabi ko napakaganda. Nung tinignan ko yung prices nila, sobrang mura. It's affordable. Pero guys, natikman ko na din yung cakes nila. Sobrang sarap. I'm really excited na makuha yung cake ko sa kanila. And by the way, nalaman ko lang din nung chinat ko yung kanilang Facebook page na ang may-ari pala nito is a good friend of mine na talaga ang tagal namin hindi nagkikita. So shoutout sa iyo, Tiffany. Hello! High school friend ko siya and taga dito lang naman siya sa amin malapit. And di ko alam na sila palang may-ari nito. Sina Ate Od, sina Ate Ge, ayan si Tiff, yan, tsaka si Sandra, tsaka si Bubo yung bunso nila. Sila yung nagbe-bake pala at gumagawa nitong napakasasarap na mga snacks for you. You can actually order through their Facebook page. Pwede din kayong mag-chat at mag-DM sa kanilang Instagram account. And pwede kayong magbayad through GCash. You can actually pick up or pwede nyo din siyang ipa-deliver straight to your doorstep. So I'm really excited for today. Ayan, so kakain na tayo bago pa matunaw ang bingsu. Nakakaloka. So start na tayo ng kakain. Ano kaya ang una kong lalantakan? Try muna natin kainin yung corn dog mini nila. Yan, ang cute! Napaka-cute naman. Cute! Ang sarap. Alam niyo ba kung magkano lang to? This is only for 45 pesos. Naku, napakasarap. Oh, mamaya na yan. Nga pala yung ating Q&A. Ang mga questions natin ay kinuha ko sa ating mga nagtanong sa ating Instagram stories and Facebook stories. So let's start our Q&A. Medyo nauha ako. Lemonade. Wow! Kahapon na-try ko yung kanilang strawberry ale. Sobrang sarap. Did you know na ferment pa nung friend ko yung strawberry para lang talaga dito sa kanilang drink. Kaya very special talaga yung drink nila. So let's start with our question. First question, what can you advise sa mga nagsastruggle sa online classes? My gosh! Bakit ako yung tinatanong nyo nito? Para sa akin, ang advice ko lang is just focus. Lalo na kung nasa bahay tayo, di ba? Ang daming mga distractions. And at the same time, kailangan mo magkaroon ng priority management. Second question, what's the best choice you made this year? This year, since feeling ko wala pa naman ako masyadong malaki choice na ginawa this year. Pero last year, my choice last year was to go home and go back here in Bicol. Ayan. And for me, that's the best, one of the best decisions that I ever did in my life. Kasi, ayun, medyo matagal na din tayo nasa Manila. Medyo na-miss din natin ang family natin. At ngayon, sobrang happy yung decision ko. And ako, nakakaloka kasi buti na lang nag-decide ako bago pa mag-lockdown. So that's one of the best decisions that I did. Next, what's the greatest gift you have ever received? Oh, tari naman ang question na to. Feeling ko it's the gift of health. Kasi health is the true wealth. Sa family namin, si mama, yung mga kapatid ko, tsaka ako, walang mga sakit. Kaya very happy kasi imagine mo, right na kung magkasakit ka, sobrang mas hirap. Kung dati sinasabi natin, bawal magkasakit. Ngayon, bawal talaga magkasakit kasi if ever ma-hospitalize ka, saan ka pupulutin? O diba, saan ka mapupunta? Baka mahawa ka pa ng COVID. So that's why you guys at home, do exercises, kumain na tama, and of course, take your vitamins guys daily. So kailangan nyo
nyo yan kasi mahirap magkasakit. Alright? Sinasabi sa akin, kasi nagtatanong ko anong tinitake kong vitamin. Sabi ko, eto, Usana. Tapos sabi nila, ay mahal. Actually, hindi nga siya mahal eh. Kayo nga bumibili ng kung anong mahal na products or gadgets or mga luxury bags or items. Pero naluluma naman yan in the future. Pero ang health natin, isa lang yung katawan natin. Kaya guys, please invest on your health. Yung tamang vitamins, ha? Okay, so babaw tayo mag-proceed, kain ulit muna tayo. Hindi ako familiar sa food na to, pero intriguing. It's Gilgori Toast. A Korean street toast grilled egg sandwich with crunchy veggies, ham, onion, and sauce on buttered toast. O taray! In short, masarap na tinapay. Pero Korean style. Try natin, nagutom ako lalo. Ang sarap. Sarap na pang merienda. One of the best sandwiches that I had. Kaya guys, umorder na kayo sa Parts and Brands. Pero sadly, dito lang siya sa Bicol ha. Dito lang sa Albay area. Next question. City life or province life? Well, may pros and cons naman pareho. Ang pros ng nasa city life, syempre malapit ka lang sa mga nightlife, malapit ka sa mga banks, sa mga accessible siya sa mga stores na mga gusto mong bilhan. Pero ang cons lang doon is syempre kung na traffic, especially kung doon sa Manila. Pero dito, ang pros dito sa province, sobrang ganda ng hangin, fresh, di ba tulad ko? Char. And at the same time, sobrang happy kasi syempre you're with your family. Hindi nga accessible yung mga nasa city, pero accessible ang lahat ng nasa nature. Like especially dito sa may bahay, konting kembot lang, nasa dagat ka na. Konting kembot lang, nasa bundok ka na. Or nasa falls ka na. O diba? Nga pala, bago natin makalimutan, congratulations to all of us kasi na-hit na natin yung 1,200 subscribers. Ba, another milestone na naman sa Siduna Plus. And thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta at still na nanonood ng aking mga vlogs. Next question. Favorite bonding nyo as a family? Una, kumain, mag-outing. Feeling ko outing talaga kasi sa outing doon nangyayari natin. Kumakain, umiinom, tsaka at the same time, nasi-swimming. Next, ilan na po naging jowa mo? I already had 6 na jowa. 2 of them are girls and 4 of them are guys. Next question. Napakaganda ng tanong na to. When was the last time you did something for the first time? Feeling ko pag-vlog. Kasi ang tagal ko na talaga pinangarap na magkaroon ng vlog. Since 2016 pa gusto ko na talaga mag-vlog. This is one of the best passions that I have. Aside from singing and dancing. Ito din, production, create ng mga ganito. Ito yung first time na ginawa ko na I'm so happy that I did it. Before we proceed with the next question, kainin naman muna ulit natin to kasi tunaw na yung bingsu. This is shaved ice. Diba ang bingsu is from Korea din? Try natin. Dapat pala ito yung una kong kinain. Ang sarap. Kaya guys, bili na sa Parts and Brands. O, di ba? Next question. Kung walang pandemic, saan ka ngayon? Oh, this is a very good question, ha? Kung walang pandemic, feeling ko nasa dagat ako. Pero kahit naman may pandemic, dito sa Albay kasi, madaming mga beaches na very isolated sa mga tao. Kaya, pwede ka talaga mag-swim. Walang tao at all. Alright, let's proceed with the next question. Naniniwala ka ba sa love at first sight? Well, para sa akin, hindi pa siya love agad. Para sa akin, siguro magkakaroon ka lang ng spark of interest, pero it's not love yet. Kasi para sa akin, ang love is na-develop yan over time. Okay, next question. Sino ang favorite vlogger mo? Ang dami ko favorite vloggers. Pero depende kasi sa kung anong contents nila. Kung gusto ko maging happy-happy, BNT talaga. Shoutout sa inyo, bakla ng taon. At saka kay Lloyd Cadenan ako. Pero kapag sa mga inspiration ko to be a bigger vlogger, kay Mama Ann Klutz talaga. Ayan, shoutout sa iyo Mama Ann Klutz. Sana mapansin mo ako. Char! Next, where do you see yourself 10 years from now? So 10 years from now, feeling ko, yun sa pagiging vlogger, feeling ko, I already have 1 to 2 million subscribers. Mga ganon, o diba? At the same time, siguro meron na din ako mga natutulungang mga tao. Meron na din ako siguro other additional businesses. At the same time, siguro lumago na din yung aking Usana business. Ganun ang may envision ko for 10 years from now. Bago tayo ulit mag-proceed, kumain ulit tayo. Pizza! This is actually Simply Loaded. Alam mo magkano lang to? 210 lang to, guys. So imagine, napakasarap na pizza. Homemade pa and freshly baked for you guys. O siya, deliver pa sa bahay niyo. Diba? Try natin. Try muna natin itong milk tea natin. Oh my God, ang sarap. 80 pesos lang, pero you will have this milk tea na. This is chocolate flavored milk.
Next question, ito, natutuwa ako dito sa question na to. Sino ang bias mo sa Blackpink? Para sa akin, lahat sila magagaling. Nako, I love Blackpink. Pero ang pinaka-bias ko talaga sa Blackpink is si Lisa. Ako, ang angas ni ate girl. Hands down talaga ako kay Lisa. Next question, may nagtatanong dito, coffee or tea? Para sa akin, tea. Hindi kasi ako mahilig sa coffee. Next question, single or taken daw? Single ako for now, pero I'm actually dating someone. Medyo malayo siya. I'm excited kasi we're going to meet soon, very very soon. Kaya baka ma-meet you din siya sa aking future vlogs, sa future upload ko dito. Next question, what's your ultimate pet peeve? Ultimate pet peeve ko talaga is yung loud eater. Ay hindi, mas pet peeve ko pala talaga is slow walker. Yung ang bagal-bagal maglakad, lalo kung magkakasabay kayo. Gusto ko mabilis ang paglalakad. Pero kung nasa park naman kayo, why not? Next, what is the most memorable thing or things that happened to you during this pandemic? I met a lot of friends through an app. Itong app na to is VC. Sobrang dami ko naging friends dito, as in, we created this group sa tawag ng Tambayan. Shoutout sa mga katambayers dyan. Hello po. Bago ulit tayo mag-next question, kain ulit tayo. Ang sarap ng creamy carbonara. Ala, baka magtanong ako ng recipe sa'yo nito, Tiff. Ang sarap. Alright, let's proceed with the next question. Sino ang totga mo? Ibig sabihin nito, the one that got away. Huwag natin siyang pangalanan, pero basta mo na. Next question. What is your current struggle in life? Ang pinaka-struggle ko talaga is self-doubt lately. Minsan kasi sa mga pinagagawa ko sa life, I tend to doubt myself kung kaya ko ba talagang gawin ang certain thing na gusto ko talagang gawin. Next question. Who is the greatest inspiration? Who is the greatest inspiration in life? Feeling ko, ayun, family ko. Everything that we do naman is for our family. Next, what keeps you busy this pandemic? Ayan, medyo madaming ginagawa. Aside from the business, ito din, nag-vlog tayo. Also, I host sa Leasing app. And at the same time, sumasali din tayo sa mga competitions doon. Bago tayo mag-proceed, kainin naman natin itong next. Nako, churros naman guys. With chocolate naman guys na dip. Ayan o. Oh. Wow! Wow! Creamy. Guys, order na kayo ng churros. Sarap! Pwede ko nagtataka kayo bakit nagtitira ako. Naku, ipapakain ko dito sa mga bata dito sa bahay. Kaki naman. Sayang naman, hindi naman ako ganun kagahaman na ubusin ito lahat. Next, what is your nasty habit? Nasty habit ko talaga na, siguro naging habit ko siya ngayong pandemic, na hindi maligo. Oh my God, it's nasty. Next, talk sa question, bakit ang gorgeous mo, Beb? Wow! So, hindi naman ako gorgeous. Siguro, feeling ko ano lang ako. Oozing with confidence. Wow! Char. Next, what is your greatest flaw? This is a very good question. Feeling ko, my greatest flaw is kasi matalino ako. So, sabi nila, pag matalino talaga, nag-overthink. Feeling ko, that's my greatest flaw. And sometimes, it stops me from doing the things that I want. Guys, please, sa mga nandito lang sa Albay, sa Bicol, order na kayo sa Pards and Brads. Yeah, please do like their Facebook page here and Instagram page here. Ayan, so lahat ng mga cakes, sa lahat ng pastries. Naku guys, especially cakes, sobrang gaganda ng cakes nila. So next question, sabi niya, malapit na ang birthday mo. Ayan, ano ang wish mo? My wish for my birthday talaga is sana si Lord continuously pa-bless pa ako ng napakagandang health na to. Kaya I'm really really happy with my health and sa family's health ko din. Sana makontinue ni Lord na mapahaba pa talaga ang buhay namin, diba? And siguro another wish, sana mawala na talaga tong pandemic. Last year, ito talaga yung wish ko. And sana this year, matupad na talaga. Last question, what is your greatest fear? Ang mamatay ng walang significance. Parang mawala ka na lang sa mundo na parang you did not even make a dent. Or di ka nagkaroon ng difference sa mundo. Kaya, ayan, right now, I'm doing everything na gusto ko. Ginagawa ko lahat ng mga passion ko. By the way, guys, excited na din ako sa pinaplan kong project kasi I'm actually donating dito sa malapit na community pantry sa amin dito. Kaya, sana masuportahan niyo yung aking cause for that. And that is our vlog for today. I hope you guys enjoyed my Q&A plus mukbang ng ating mga snacks na napakasarap from Pards and Brads. And if you guys haven't subscribed to my channel yet, please do subscribe, like, share, comment, and please do not forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. Thank you so much for watching and see you on my next vlog. Bye!